Hello guys, what's up? Thank you so much for watching. This is my new episode for this year, 2022. Medyo matagal dahil na-busy tayo. So this episode pala guys will be the unboxing of my new hose reel. The brand is Yojimbo. And sabi dito sa review, wala daw siyang manual for assembling instruction. So, tingnan natin ngayon kung kakayanin. And I bought this hose reel from Shopee. Yun. Yan. Ayan na ang hose reel ko. Classic. Yan, buksan natin. Salamat, Shopee! Yan, bukas na siya. Una, ipapalabas muna natin yung mga nasa loob. Get them lined up para madali lang natin sila ma-check. Then, yan, mga check natin kung ano yung mga laman dyan. Ubusin natin lahat sa loob ng box. Yan! Yun ang last. Totoo nga, walang laman na instruction. So, ang gagawin natin dito is we'll have to play a puzzle. Check muna natin isa-isa kung ano ang gagawin dyan. Tulala muna dahil hindi alam kung anong gagawin talaga. Totoo lang. Yan. Check mo isa-isa. Check mo yung box kung anong tsura. Yan. So, bilisan natin ng konti para save tayo sa time. Yan. Check ko muna siya. Paano? Based on the picture. Tapos, may nakita ko sa plastic yan. Connector pala yan. Tapos, yung yellow kung paano. Yan. Curious lang. So, kinabit ko muna yung yellow. Tapos, nag-try ako na ikabit yung black. And then, yun. Sabi ko, paano kaya ito ilalak? So, nakita ko yung isang connector doon. Maliit. Yan. Kinunik siya. Yan. Diyan. Pasok yan dyan. Tapos yung yellow. Tapos ilock mo siya with another connector. Tapos, tanggalin muna natin yan kasi ano siya? Hassle. Yan. Connect mo yung yung handle ng rotation handle ba yan? So, na-assemble mo na yung both sides. Yan. Connect mo na yung nasa gitna. Yung paglalagay ng hose. Yan. Connect mo na yan ganyan. Bilisan na lang natin para madali lang. Ayan. Nakakonect na siya. Yun. Yun. Tapos, ilagay natin yung metal na metal na parang yan, nalagay dyan. Kasi yung paa. Paanong hose reel yan. Ganyan. Tapos, yan, yun ang handle. Yun. Tapos, may nakita ko mga screws. Kaya, tinignan ko yung mga butas. So, ang gamit pala ng mga screws, guys, ay for stability. Yun. So, hanap muna tayo ng Phillips screw. So, ayan, may Phillips screw na tayo. Connect na natin yan lahat, mga screws dyan. Para maging stable na yung build ng assembly natin. Para magamit na. At matapos na tayo.
Ayan, tapos na siya. So, try natin. Kabitan ng hose. Yan. By the way guys, yung nasa loob, mali yan. Dapat yung nasa loob, yung curve, hindi yung straight. Kasi, may hirapan yung hose na para mag-bend pa for rotation. So, dapat yung nasa labas na nakambend, doon siya sa loob ilalagay. So, ayan na guys, kinarek ko na siya. Maling yung curve na sa loob na yung straight na sa labas. For ease and bending of the hose. Yun. And then, itong Creston ko, i-dispose ko na dahil wala na, hindi na siya magagamit. This thing has served me for like 9 years and now it's time to say goodbye. Pero yung mga connector sa gitna, kinuha ko dahil magagamit ko pa in the future. So, yun. Thankful din ako kay Creston dahil ano din siya, durable din. Sana yung Jimbo ko durable din. Yan. Wala na talaga. Hindi na yan magagamit. Natutumba na yan siya. So, hindi-dispose ko na yan. At dito nagtatapos ang aking vlog for my Yojimbo hose reel. Maraming salamat sa nag-subscribe. And if you like the video, please hit like and subscribe. Thank you so much, guys. I love you. Bye!